natin. Yan na. Hanap na kita. Yan na. Lumaki na. Ikabit na natin dyan sa chassis nya. Yan na yung itsura ng makina. Overhaul natin. Yan si Chip, oh. Yan. Kinuha niya yung gamit na rin. Doon na natin yan sa chassis niya, guys. Ayan na yung makina natin. Bago na to yung pintura niya. Pininturahan ni Chip. Ayan si Chip, pininturahan niya. Nilang gusto kayo mo dyan. Doon na natin. Ito na. Thank you. Bye-bye.